Nabuksan ko na agad. Salamat, salamat. Good morning. Bagong gising pa lang. Thank you, thank you. Thank you so much. Bagong gising. Bagong gising.
Thank you so much, Sisi, sa mga patamsak mo dyan. Nahulog na. Nahulog-hulog na yung sip. Salamat Monica Channel sa patamsak din. Salamat sa 4 million people in the house. Sa 5 thumbs up. Thank you guys. Paano ba? Thumbs up dan, sabi ni Madam Evelyn Pham and Friends. Thank you so much. Salamat Madam sa patamsak mo. Salamat sa 4 million people in the house at saka sa 6 thumbs up. Thank you so much guys sa mga patamsak nyo. Saka sa mga pabigi-bigi nyo dyan. Thank you so much. Salamat guys. Hi sis Alma Badawinya. Paano yun? Alma Badawinya. Hello sa lahat. Sali ako dito. Thank you so much. Welcome. Welcome Sisi. May jacket ka na? Tamsak dan. Sabi ni ayaw maglagay ng jacket. Welcome Sisi at salamat sa patamsak mo. Thank you so much Alma Dabawinya. Welcome. Pwede kang magbaba ng bahay mo at gusto mong mangisda, magmano-mano ka na lang kasi ayaw nilang magbaba ng bahay. Pero kung gusto mong magbaba ng bahay, pwede rin. You're welcome. Welcome ka sa aking bahay, Sisi. Salamat sa patamsak mo at sa pagdalaw sa aking munting bahay. Thanks so much. Taga saan ka, sis? Thank you so much sa 4 million people in the house at saka sa 8 thumbs up. Thank you so much guys. Joan cover, thumbs up down po, sabi ni Joan. Uncover, bakit di ko makita? Taga Davao, yes, kaya nga Davawin nyo. Bakit ayaw maglagay ng si Lolo? Sorry sis, hindi kaya magbigay ni Lolo. Wala pa rin jacket. Thank you so much. You uncover, thumbs up down po. Sabi niya, bakit naka-hide? Ayan.
Thank you so much sa 8 tamsak. Salamat guys sa mga patamsak nyo. Salamat. Salamat yo. Loading ba? Hindi naman dito.
naka-explore dan ako sa bahay mo, fallback. Shinare o share ko video mo sa post sa FB ko. Keke. Sabi ni Alma Dabawin niya. Sis naka-explore, dan na daw sa'yo si Alma Dabawin niya. Pabalik na lang sisi if may time ka na. Thanks so much. Pabalik na lang po. Naka-explore, sabi ni Alma Dabawin niya. Yes, sisi. Salamat sa pangingisda mo dyan. Balikan ka ni Nika Explore. Si Nika Explore ay isang legit friend yan. Isa na rin siyang monetized channel. At kung pupunta ka sa bahay niya, please don't skip the harang para matulungan din natin siya. Salamat. Ikaw sis Alma, malaki na bang bahay mo? Baka hindi pa tayo dikit. Dikitan mo na rin si host pag hindi pa tayo dikit. Salamat. At saka si Madam Evelyn Farm and Friends, isa na rin siyang monetized channel. At may harang na rin. Kung gusto mo siyang dikitan mo na. Ayan. Thank you so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 8 thumbs up. Thanks so much. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay guys. Salamat. Ayaw magbigay ng jacket si Lolo. Basta ka lang dyan, Alma. Mag-comment ka lang ng mag-comment tapos automatic na Dikit na kita host kaya nakita ko live mo sa notification ko. Ay, thank you so much. Salamat at nag-notify sa wall mo sa bahay mo. Salamat. Saan ka ngayon, sis Alma? Pinas ka ba o sa ibang bansa? Thank you so much sa 2 million people in the house at saka sa 8 thumbs up. Thank you so much guys sa mga thumbs up nyo. Inaantok pa si host.
Thank you so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 9 thumbs up. Thank you so much. Joe uncover dan ako sa'yo sa bahay mo sis, pabalik na lang po pulpak sa akin. Pulpak ka sa akin, sabi ni Alma, dabawin niya. Joe uncover niya. Pabalik na lang sisi. Ay Alma, dabawin niya. Pabalik na lang sa mga dikitan niya at sa mga nadikitan niya. Si Nika Explore at saka si Joe uncover. Mga sisi, dinikitan na niya kayo, Joe Explore at saka si Nika Explore at Joe Uncover. Ayan, pabalik na lang si tulungan natin si Alma, dabawin niya. Ilan ang bahay mo si Alma? Thank you so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 9 thumbs up. Salamat.
Saang lugar ka, host? Ang laki ng building sa harap. Nasa Hong Kong ako, Sisi. Nasa Hong Kong ako. Di pa nga yan eh. Di pa mataas yan. Nasa ano lang ako, nasa 12th floor. 12th floor lang yung bahay ko. Pero pag nasa tuktok ka ng building namin, 38th floor ito. Mataas. Pero yung mga andyan sa nakikita mo, mga mabababa pa yung mga building na yan. Dito ako sa HK. Nakikibaka sa hirap ng buhay. Kaya nawalay sa pamilya. Kaya ito, libangan. Libangan yung pag-YouTube. Pero mahirap din pala. Napupuyat imbis na matutulog pa eh, nag-i-LS na. Ay, wow, 8K, sabi ni Sid. Bakit wow yung 8K? Ang dami ng ngayon, Sisi. Ang dami ng nagsasara dito simula nung nagsimula tong pandemic na to. Ang dami ng nagsarang mga shop, restaurant, at sa mga hotels. Tapos madami ring nawalan ng trabaho. Kaya ng mga tulad namin mga Pilipina dito, ang dami ng nawalan ng trabaho. Monica channel is still there. Thank you so much. Thank you so much, Sisi. Pabalik na lang si Sis Alma Dabawinya. Dinikitan ka niya sa Nika-explore mo. Salamat. Salamat sa pabigi-bigi mo dyan, Sisi. Balikan mo na lang si Alma Dabawinya dahil binisita niya ang bahay mo, Sisi. Salamat. Relate ako dyan, Sisi. Hahaha. Puyat dagdag. Kaya nga. Grabe. Kaya kung magigising ako ng medyo maaga rin yung LS ko. Pero pagka late akong nagising, mag-LS ako ng 8 hanggang 11, magto 2 hours ako. Tapos kung hindi ko maharap sa umaga, mag-LS ako ng 1 to 3 ng hapon, ganon. Kasi noon, nung bago pa ako nag-ALS, Sunday lang ako nag-ALS, yung day off ko, 9 to 11, ganun. Pero ngayon sinisipag dahil nga yung balibalita na na next year daw magdo-double na yung WH, kaya sinisipagan ko rin. Sana makaipon din ng mga WH ang December. Kaya nagsisipag na mag-LS. Kasi hindi naman tayo artista para panoorin ng maraming tao yung bahay natin. Kaya tulungan natin ang ating mga sarili. Tulungan natin ang ating channel para mamuni naman na. With your help at saka sa mga kaibigan ko rin nandyan. Salamat sa pag-stay. Kasi kahit ilang oras ka nag-ALS, kung konti lang naman yung tao, ganon. Konti rin lang yung ibibigay ni Lolong watch hour, ganon. Kaya suportahan lang. At salamat sa pagsuporta mo, Sisi, at andyan ka.
Salamat, salamat. Ayan, naririnig mo siguro yung paghihilig pa ng alaga ko. Alaga ko yung matanda. Magkatabi kami ng bed. Kaya andyan, naririnig mo siguro yung hilik niya. Naghihilik pa. Kaya hindi ako makapagsalita ng malakas. Tiyaga lang talaga, Sisi. Kaya nga, Sisi, tiyaga-tiyaga lang. Para makahabol sana. Ikaw, ilan ng WH mo? Nag-ELS ka na rin ba? Sabihin mo kung nag-ELS ka at puntahan din kita pagka may time ako. Ako sa mga kaibigan ko pagka Ella Yosiko, salamat madam, tamsakdan, sabi ni madam Ella Yosiko. Salamat madam sa pagdalaw sa aking munting bahay. Thanks so much po. Ayan, Alma Dabawin niya, andyan si madam Ella Yosiko. Isdain mo na rin. Thanks so much guys sa pagdalaw sa aking munting bahay. 4 million people in the house. Thanks so much at saka sa 10 thumbs up. Salamat guys sa mga thumbs up nyo. Thank you so much. Ayan, Alma Dabawin niya. May premiere si Madam Ella Yosiko. Pagdalawin mo yung bahay niya, tapos na rin. Ella Yosiko. Alma Dabawin niya, di ba Sisi? Bago pa ako. Oh, okay. Sige, mangisda ka ng mangisda dyan. Andyan si Madam Ella Yosiko. Isdain mo na rin. Kahit ilan lang tayo dito, kahit ilan lang yung anditong tao. Mga legit friend yan. Mga legit friend ang mga yan. Kaya pagka mag-iwan ka lang ng tamang bakas at babalikan ka nila. Nakikita nila yung bakas mo, siguradong babalikan ka nila. Thank you so much guys sa 4 million people in the house. Saka sa 10 thumbs up. Thank you so much. Okay, puntahan ko po, sabi ni Alma Dabaway niya. Sige sister. Wala ka pa rin jacket. Ayaw magbigay ng jacket si Lolo. Ang hirap maglagay ng jacket ngayon. Lahat ng mga nag-ELS nagre-reklamo kasi ang hirap maglagay ng jacket. Madamot na si Lolo. Madamot na si Lolo ngayon. Hindi kagaya ni Sir Willie Rebillame. Bigyan ng jacket yan, sabi niya. Andyan agad. Si Lolo, tamad nang magbigay ng jacket. Sinipon na ako.
10 thumbs up. Thank you so much, guys. Di ko rin mabigyan ng jacket si Pamela. Thank you so much, guys, sa 3 million people in the house. Saka sa 10 thumbs up. Salamat, salamat. Thank you so much sa pagdaraw sa aking munting bahay, guys.
Ayan, done, full pack sa bahay ni Ella Yosigo. Pabalik na lang, ma'am. Salamat, sabi ni Alma Dabawenya. Ayan, Madam Ella Yosigo. Done na daw sa bahay mo, sabi ni Sis Alma Dabawenya. Ayan, sis, basta makita yung yung bakas mo, babalikan at babalikan kanila. At isang mga legit friend yan. Thank you so much. Guys, sa 2 million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Thank you so much.
Thank you so much guys sa dalawang matang andyan. Saka sa 10 thumbs up. Salamat, salamat. Monica channel is still there. Thank you so much, Sisi.
sa pa-high five mo. Salamat, salamat. Parang uulan na naman. Ang dilim-dilim na. Madilim na naman ang mundo. Uulan na naman. Nakaapit kayo. Naisindag yung amin ng Eric yun. Kone. Thank you so much guys sa 2 million people in the house. You still there? Salamat, salamat.
Thank you so much guys sa 2 million people in the house at saka sa 10 tam. Thank you so much guys sa 2 million people in the house. Saka sa 10 thumbs up. Thank you guys.
Jenny Lindy. Karmara. Good morning po everyone. Sabi ni Jenny Lindy la. Kamara o Karmara? Kamara. Sis Jenny Lynn, welcome to my channel. Salamat sa pagdalaw sa aking bahay. Salamat Sisi. Thank you so much. You're welcome here. De la Camara. Oh. Yenilin de la Camara po. Okay. Watching from Taiwan. Oh. Thank you so much. I have so many friends in Taiwan. Hi, welcome sa aking munting bahay, Sisi. Salamat. Monetize ka na ba? Monetize channel ka na ba, Sisi? I'm in Hong Kong. Dito ako ngayon sa Hong Kong. Kumusta naman dyan sa Taiwan? Naka-recover na ba kayo? Wala na ba kayong mga ano dyan? Nagkalat na mga sakit? Kumusta, Sisi? Kumusta ang buhay Taiwan? Sorry, Sis, hindi kita mabigyan ng jacket kasi ayaw magbigay ni Lolo ng jacket. Lang po ako. Sisi, sabi ni Jenilyn. Oh, okay. Ilan ang bahay mo? Dikit na ba tayo? Okay lang kami dito sa awa ng Diyos. Konti lang COVID dito. Okay. Sister, pwedeng i-delete mo yung ano mo. Kasi bawal daw sabihin sa mga ganito yung sakit. Kaya hindi ko sinabi. Delete mo yung comment mo na yun. Yung may COVID. Nakapaluin tayo ni Lolo. Thank you so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Salamat. Ay, sorry po. Sabi niya, okay lang sis. Ganyan talaga pag kayong mga bago-bago pa lang kasi ayaw nila yung okay. Salamat sa pagtanggal. Maistrikto na daw si Lolo ngayon eh. Ang hirap. Ilan na ang bahay? Higit na ba tayo, Jenilyn? Malayo ang bahay ko, Sisi. No, ang ibig kong sabihin, ilan na ang bananas mo? Nakailang ka na? May 1K ka na ba? Nag-LS ka na ba? O ano? Okay. Bago pa lang po, okay? Sige, kung gusto mong mangisda dyan, magmano-mano ka na lang kasi ayaw yung nangingisda dyan kanina, si Alma, dabawin niya ay nagmano-mano na lang siya. I-scroll mo na lang pababa, Sisi, makikita mo yung mga andyan na nauna sa'yo. At mangisda ka na rin. Yung mga ibang andyan, isa na silang monetize channel.
at mga legit friend kong mga yan. Mag-iwan ka lang ng tamang bakas para mabalikan ka nila. Pag nakita nila, siguradong babalik. Sa dalaw sa aking munting bahay. Thank you so much sa 3 million people in the house. Saka sa Tamsak. Thank you so much. Sa 3 million people in the house. Saka sa 10 Tamsak. Salamat, salamat. Thank you so much. Salamat, Sisi.
Shout Ginelens ni Monica Channel. Sister, may nag-ano sa'yo? Kababayan mo? Ganyan. May visit ko sa LS. Sige nila, kababayan ko, nasa Taiwan yan ngayon. Kaya nga, thank you so much. Pinapunta mo. Nasa Taiwan daw siya. Shout out Ginilin, sabi ni Monica Channel. Ginilin, kababayan mo daw si Monica Channel. Thank you so much, Sisi. Salamat. People in the house at saka sa 11 thumbs up. Thank you so much, guys. Dito lang sa tabi, sabi ni Nick Explore. Thank you so much, Sisi, sa patabi-tabi dyan. Salamat.